Oscar! Hinay-hinay, Oscar! Alep! Balik kay Oscar, oh. Alep! Hinay ra kay Oscar! Wad-wad eh! Kalingking may ikan kay na motol, putol may sa mga wana kabayon. Buwan-buwan so kailangan Oscar, oh. Ini din ang lugar sa Kalingking. Kalingking, barangay Kalingking, what's up? Oh, shout out sa taga Kalingking, what's up? Musta ang buhay-buhay? Ana hardware. Bagoy. Ay, mana ilang college dia oh, pasulod. Yang city. Sa Malet bro. Oh, nantapan na ang ilang gym. Facebook. Dodan. Malet bro. Okay? You know? Maka. Okay. What's up? Mga merkado. Ano lang the merkado na grocery ha. Mga small na tindahan. Ilang mga shop sa motor. Yes, and alright. Dinimig ang mga ilang pandia Dolog industry. Magpotol na may siya kuhan. Mga wakabayad ba? Ayan. Dog size. This here. Dog size. Okay. Water refilling. Back to reality. Ilang mga snack niya. Ilang mga snack. Chicken, manok, palawan, of course, and ilang plaza. Ilang plaza. Resikulan nila. What's up? Ito na ang plaza. O ang ilang market nila. Let's go. So, balik cellphone. Narito, balik ya cellphone. Sida. Kayo ukay. Pasingkanahan kayo kayo ukay. Kayo ukay. Okay. Muna, kayo ukay. Dayon. Ayan po sila yung mga sapatos. Dayon, mga sapatos. O shop sa motor na shop plus motor ito. O elementary nila. Malet o elementary. Malet o elementary store. Pagka kananan nga may mga grill na suba-suba na dia o kananan mana kananan na sila duha ni sila nagtapad ano mo kay sinugba o dalam brag patpat magdali ni nga sakop dani patpat o malipot I don't know kaya dili ko sa gadanhi. Basta dito mo tong mga grill na to, mga suba-suba ba, manok, dog pork, basta mga pagkaon, dagan to dito, lami ito dito.
Kung gusto pagkag ilakarin, na po ilakarin pero ilakarin. Oh, refilling water. Oh, nasa highway sa patpat niya, patpat. Eh, patpat. Oh, nabasit ko lang sa patpat. Ah. Eh. Oh, napoy kusiri din ito. Kusiri. Gasan. Oh, bilyaran. Gusto ka magdulag bilyard. Oh, nada lamagi bilyard. Lamagi na ilya. Oh, gusto bil na po tayo kasulinan. Busing! Oh, tara si Busing nagbantay. Relax sa kayo. Kaya wala pa may nagpatupil. Tama na siyang patpat. Patpat sa wiki is here. Kaya mo na yung patpat sa wiki. Alam, tura. Okay. Samar, ada ranas. Tura, ranas. Napa si Digard. What's up, Digard? Musta buhay-buhay? Oy! Basing! Otong trainer ni King Dragon, no? Uy, Wige! Wige ba? Naglikit na si Wige, oh. Siya tabako. Trainer ni King Dragon. Oh, trainer ni King Dragon. Unsa man daw paggamba, chinster pa dito sa taas. Ta.